welcome back! Nandito na naman tayo sa isang pamamasyal. Nandito po tayo sa Lantaw area. Pupunta po tayo ng Big Buddha. Medyo cloudy siya pero hopefully makikita natin yung mga maliliit at yung napakalaking Buddha. Kasama ko pa mga aking pinsan. Kasama ko pa aking mga pinsan. Hello, say hello. Yes, say hello. At saka yung isang pinsan kong sira ulo nandoon na nagsa-post. Nanta ka dyan. Kasama ko itong mga kami ay pababa. Ang laki-laki ni Buddha. Ayan po si Buddha. Tanan! Grabe, ang ganda ni Buddha, oh. Puros mga istil siya.
Iron mo. Ang kaya kalsa tapos mailang kalsa. Para ko, isa ba? Ami chiko. Kalsa. Oh, na. Sa bayo. Ito papanan niyo. Apa papanan tayo? Ay. Papanan niyo pag magna kayo. Tapos kanyo nakita ni Budang.